Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Ka-loyal! Feel good morning! Let me tell you. Good morning! You my little boo thing. So I'll give a hoot. Adlong Lunes, February 5, 2024. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang cool na Angkol. Angkol Dagoy! Ayaw cool, bata pa ko cool. Ayaw cool, bata pa ko cool. Ano kasi Angkol? Si Trixie ka eh. Mars, nag-cheer lang ako kay Angkol kasi masama na Ang ganda. pakiramdam niya. Mars, ba't pumayat ka? Mars, Pumayat ka. wala nang makain, Mars. Na? Wala nang nalalaki. Malang Mars, hindi na per kilo. Ang Per kasi. inches na. Ang Korean kasi yung gusto mo. Oo nga. Ay, nako, kasama din natin hot na hot na dito sa Balatang Radyo. Yummy at 40, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Happy Monday! Ay, nakalimutan tayo. Dapat mauna na si Manggas. Oo nga, nauna si Manggas. Manggas! Pasok! Magandang umaga. Welcome sa isa na namang episode ng Sino? Ako? Ito po si Manggas. At babala sa mga magpapaayos ng kanilang mga sasakyan, kotse, SUV at iba pa. Isang auto shop sa may Banawe ang nireklamo ng customer. Dahil di umano'y overpriced ang mga presyo ng piyesa dito doon. Saan talaga? Doon. Doon. Alam naman, sabi nga ng customer, nagulat siya nang umabot sa higit sa 100,000 piso ang kanyang babayaran matapos ayusin di umano ang mga sira ng kanyang SUV. Kaya nagulat ang nasabing customer. Nagsumbong sa mga otoridad. At buwelta naman ng may-ari ng auto shop. May abiso naman daw di umano ng may-ari ang nasabing mga piyesa na ikakabit sa kanyang SUV. Subalit nagkasundo na lang sila na ibalik ang pera. Nagkakahalagang 70,000 pesos para wala na lang gulo at ayaw nang magreklamo. Diyan banda sa Banawe kung saan meron ding nakatayong Sogo. Thank you, Manggas. Feel Thank good you, Monday, Manggas. Manggas. Kuya, Manggas, anong gig mo ngayon? Manggas Abelgas. Meron akong acoustic nights. Ako ang host. Okay. Sa Manggas, acoustic nights. batiin mo naman ngayon nagdadrive si Pags. Tsaka kasama niya si Jaguar, tsaka si Mamlay. Uncle Pags, magandang umaga. Kung ikaw ang nagmamaneho, diretso ang tingin, hindi sa cheeks. Kay Jaguar. Si Jaguar, pa-Jaguar, pero binaliktad lang, siya ay gwardya, Jaguar. Bantayan mo talaga si Ma'am Lai dahil isa kang gwardya o Jaguar. Kapatid yun ni Mamlay. Kaya nga, kapatid niya, bantayan niya. Alangan naman, ako ang magbantay. Galing mo talaga. Kay Mamlay. Kaya marami rin nahumaling sa'yo, Manggas eh. Okay, bye. Salamat, Manggas. Ako, yan. Si Tita naman, di pa naman nagpapaayos to kasi... Malapit lang kasi marami ng gasgas eh. Pag naka 42 na nagasgas. Ganda pa naman yung unit Oo, niya. Hindi pa pag- naman gasgas. Sayang sirain. naman eh. At saka gusto ko yung pag may nakakita, hala maggasgas. Oo, ampakin nyo. Charot lang. Hindi kasi, diba, hindi naman maiwasan. May mga sasakyan dyan. Magpapagawa kayo, magpapakumpuni kayo. So, bago nyo po... Ano? Anong tawag doon? Kasi merong mga freelance mekaniko sa Banawe. Papatong yan sila, Tits eh. Kunyari, ang pyesa 500. Gagawin nila yung 6 or 700 para meron din sa kanila. Plus labor pa. Gano'n naman talaga.
talaga, di ba? Ganun Syempre, nga. Eh, kaso nga, hindi malaki ang taga. Talagang Tagang-taga talaga. ginamitan ng Overpriced. palakol. Oo. Oo. Super overpriced. Eh, sabi nga naman ng may-ari na inaprubahan naman daw nito ng Ng may-ari. ng may-ari. Pero nagulat ng may-ari, akala niya na around 10K lang mahigit. Umabot ng 100K. Kasi nga ang estilo, yung iba, kung ano po ito tip lang po, kung may papagawa kayo, kung ano yung sira, yun lang. Tama. Kasi nagsasuggest yung mekaniko para syempre kikita din sila. Ay ma'am, ito sira na to. Sir, sira na to. Palitan na natin. Ay, wala na to. Ang hirap Pudpud na. talaga magtiwala. Pati sa mga mekaniko talaga, babaero na rin talaga eh. Damay na naman. Ay, civilian. Diba? Oh, diba? Nagsisinungaling nga ng ano pa sa baba, sa asawa. Yun na nga eh. Siyempre gusto nila kumita. Kaya kung ano lang, tip lang kung ano po yung ipapaayos nyo, kung sa may paayos sa inyo sasakyan, yun lang. Huwag nang sasabihin, magsasuggest yan. Eto ma'am, sira na. Ito, medyo pudpud na. Pwede palitan, ganito, ganyan. Sabihin nyo, ay, wag na muna, next time na lang yan. So, paisa-isa lang po, no? Kung masira yung brake pads, pudpud na, saka mo papalitan. Tama. Huwag pagsabay-sabayin Wag, kasi mabibigla totoo. ka. Or, Totoo yan. kung meron pagsasabayin man, ikaw din naman mekaniko at saka may-ari ng shop, it's your Discretion. responsibility Ay. na ipaliwanag sa customer na, ma'am, aabot na po ito ng 100K, papagawa ba natin? Kaya alam mo Oo. ngayon, Col, na-appreciate ko talaga si Sir Henry ng Toyota Bacoor. Oy, Sir Hindi ako Henry. endorser ng mula unang sasakyan ko, sobrang siya yung nag-aasikaso ng PMS ng sasakyan ko. Yun. Sinasabi niya sa akin na ito man pwede na to, hindi. Hindi yun, di ba kasi madalas, kailangan, sila kasi, dagdag. makakota sila eh. Pero siya sabi niya, ma'am, ito pwede to, hindi muna, next time. Ayun, to." yung mga ganyan. Diba? Para Yung babalikan totoo din kayo ng lang. customer. Oo, Sir, diba? yung brake pads ko ba? Kaya pa yan ma'am, mga 2 buwan pa yan, balik ka ma'am. na lang. Oo, ganun. Sayang yung 2 honest. months eh. Diba? Honest. Kaya Kaya, mga, Sir Henry ng Toyota Bacoor, tsaka kay Sir, Alvin, yung pinsan ko morning mekaniko po. ng Toyota Bacoor. hindi lang naman, Tsaka hindi po lahat ng taga-Banawi ganun. Oo. Kasi yung mga tropa natin dyan, sa mga taga-Nikunika, yan, mababait yung mga ano dyan, yung mga mekaniko, technician, hindi yan nananaga. Kumbaga, ay, Honest. okay pa yan, Col. Sino yan? Mga taga Nikunika at mga Nikunika. taga Triton, si Brian. Oo. Honest yan, honest. Nanonood palagi si Brian, nakikinig palagi sa atin. Wow, hello, Col, di Brian. pa yan, Col. Pwede pa yan, Col. So, hindi ka mapagastos na mapagastos. Yan ang gusto Kung ko. ano lang yung gagawin, yun lang muna. Totoo yan. Pwede silang mag-suggest, pag may extra budget ka, pwede mo ipagawa. Pero alamin nyo muna ang total, kabuuan, Oo. bago nyo ipagawa para hindi Correct. kayo ma-shook. Correct. Kasi may mga nag-aahente din talaga, pero yun sayang naman. Di ba? Nakakapagod pa naman trabaho la. Papasok pa sa loob ng ilalim ng sasakyan. Yung ahente. Yung mekaniko. Yung oo nga naman. Ba't napapasok? Nagka-oil-oil pa siya. Yung mekaniko. Yung customer. Oh. Dumikit kasi siya sa poste. Dumikit siya habang naghihintay ng sasakyan Yung niya. pasahero. Ano, customer? Sa poste kasi. Sumanda lang. Sumandal sa poste yung customer. Hindi, yung mekaniko. Baka may... Pagod na daw siya. Yung mekaniko. Yung ahente. Yung ahente. Nakakota nga siya this month eh. Siya ang top sales Aba. this January. Yung ahente? Yung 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 Customer. customer. Nalilito na ako. Nalilito Sino ako ba may kasi lagnat ang dito? gwapo kasi eh. Ay, ng ahente? Ng mekaniko. Kaya pala doon ka palagi nagpapagawa sa kanya. Sa mekaniko? Sa ahente. Ay, ayoko ng mga ahente kasi magaling yan sa mag-sales talk eh. Yung Para ahente. sa babae. Yung ahente. Yung mekaniko. Ay. Sabihin niya na, ma'am, ito na lang gawin natin. Gawin nating dalawa. Sabi ng mekaniko. Sabi nung ahente. Kaya ingat kayo dyan. Ingat kayo dyan kasi bobolahin ko yun yan para makabenta siya ng unit. Yung ahente? Yung customer. Nalilito na ako kasi naman. Nabiktima na ako niyan eh. Ng customer? Ng mekaniko. Sabi niya, alam mo, ikaw pinakamaganda sa nakilala kong babae. Ay, sabi nung ahente. Sabi ng basketball player. Kaya pala naka-jersey. Yung basketball player! Yung ahente. Ay, naku. Tapos sabi niya, Ma'am, magpapalit na
Sabi nung, grabe nung galit yan. Yung mekaniko? Sabi ng customer! Ay, Sabi niya- sasakyan niya yun eh. Ng customer! Na mekaniko. Sabi niya, nako, kumukulo ang tawag dyan. Radiator. mo. Oh. Tap, overhaul natin yan. Sabi ng mekaniko. Sabi ng customer. Ay, grabe Sabi naman. ganun. Ay, nakatayo sa gilid ng kalsada, may dalang tint. Bit-bit tint kayo dyan. Yung mekaniko. Yung customer. Binenta yung tint. Sabi niya, lagyan mo ako ng super dark tint kasi para malamig yung sasakyan ko tsaka para hindi kita sa loob. Uy, sabi ng customer. Sabi ng mekaniko. So, talaga dark yung tint. Diba? Tapos sabi niya, Hirap na hirap siya mag-drive, ang dilim eh. yung customer! Yung ahente. Ay. Pero nakapark pa rin siya. Yung customer. Yung mekaniko. Ay! Puro puro grasa yung kamay niya pero ang pogi pa din niya. Yung mekaniko? Yung customer. Sabi niya, Sir, palitan niyo yung gulong ko kasi naplat ako, di kasi ako marunong. Ay, sabi ng customer. Sabi ng mekaniko. Anong klase mekaniko yan? Scam nga. Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swing. Ay, Sabi nako. niya, magkano po yung buffing kasi nabangga ko yung kotse ko eh. Sabi ng customer. Sabi ng mekaniko. Wala pala idea yan. Wala pala idea. Hindi ka marunong umawak ng tools eh. Yung mekaniko. Oo. Ay, nako. Pero pag ako yung magiging nyo, sigurado. Okay. Sigurado, lilibre ko kayo ng kape pag ako, Customer. naging mekaniko nyo. Marami mapapagawa sa'yo. Sa akin? Oo. Susunod na tambalan. Ikaw, Liala! And Chris Chupel. Mami Philsin, good morning sa'yo! Good Morning. morning, thanks for listening. Uncle Ezekiel, salamat si Jan Mascarinas, Uncle Louie Rivera, daga salamat. Abangan bukas, pasabog ng MBC. Bukas na yan, si Mami Philsin Sempio, siya yung events manager ng Glamour and Beyond. Hello Yan. po, salamat po. Oo, favorite ko silang katrabaho sa mga events. Hello po sa Glamour and Beyond, good morning! Morning ma'am, daga salamat. At syempre, wait, happy birthday kay Sir M. Carmen! Happy From birthday! Royce yan, from Royce ng City Government of Bacoor. Ma'am Lai, Jaguar, Pags, good morning! Ingat, Morning! see you later. Daga salamat sa pagpaminaw mo. Sunod na nga ang tambalan ni Coliala Chris Chupel sa ngalan ni Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dago! Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! That portion Sasakyan sikat. Basta